Balik ka! What's up mga ka-dragon? Ayan, nandito kami sa gilid ng kalsada kasi may portal dito guys. Puro daw lang isda yung ilalim. Tara guys, kunin natin. Anong lugo. Hala ka! Wait lang! Balik ka! Ano? Hala kayo, collective naman to. Sigaw ka. Hala, nagagalawan! Ayun na yan? Tulak lang yan dito. Sigurado talaga yan, pasok lahat yan. Palabas na si Toto. May tao na sa ilalim. Hindi kasi ang ano, kailangan isang tao lang. Okay. Na, yun na yan? Kain na po. Okay, tulak. Ang gusto ko boys ko ito. Ang liit lang nung na. Ilang pieces namin napasok ko? Kanina sana. Itong invernal lang na to, wala nang iba. Yan. Wala ko dito kuya Prin. Ako din sa yan. Patubig. Wala lang. Bumalik na. Ha? Bumalik na. Nagdaan sa gilid mo? Hmm. Lalay lang. Lalay mo lang, pasok lahat yan. Hindi ko alam siya makatubli. Doon na lang tayo. Dito. Ta? Marami kasi silang nakuwang Taiwan daw dito kahapon. Hello, tsaka may dalag din. So, ganun-ganun lang yan kapo, no? Dito. Bumalik na. Balik na naman. Balikan mo ulit eh. Lalay lang, dandaan lang ang gapam. Kapag ano kasi kapilit sila mag ano eh. Doon na yung iba, ilang piraso, ilang ang pumasok. May mga kakawag-kawag na kanina eh, naririnig ko. Yung din parang nakapalalaki yun. Nakapasok na dyan, diba ba? Okay. Talagang lalagyan mo ha. Hindi natin ko kayo. Sige, tulak mo dito. Dito kasi ko na ano. Dapat sinisipin ko pala nakaganito. Oo, nakagaling. Gas-gas ang siko mo dyan eh. Ganito. Ay, dapat bibigat. Yun na, yun na. Okay, pag riya tubig yan, pasok yan. Okay. Yun na. Eko. Yun, nasingil na yata. Tingel. Dumaan sa gilid eh. Buna. Ang tiligaya, ikaw daw magsunod, magpasok. Kaya maliit ka. Kadami nang bumalik. Yan o. Eh, arang mo. Ang dami mo. Sila. Hindi, pakasok yan. Galusot yung iba tayo. Oh,
Lusot tayo. Ha? Lusot dito sa ginawa mo. Eh, no, malaki na ba yung gilid? Ay, tilapia. Tilapia. Lusot sa ano? Oo, lusot sa ginawa mo. Oh, hilahin mo na. Ano tayo? Ayan mo. Isa lang. Nakadami. Lusot to. Balik. Balik. Dalang no? Oo, lumusot to. Ah, lumusot din sa Screen. screen. Wala din ni aray ko. Shopee. Wala din eh. Lusot din. Sayang. Sayang isang tulak. Gawin natin ng screen. Dito nga, friend. Uy, dito! Wala rin pinta pala ito eh. Gawa natin. Walang nauli? Parang Lusot daw. Oh, galusutan. Malaki masyado. Ay, ito yung daw puno. Dalang. Buntok. Ay, buntok. Bulig. Dalang. Wala. wala din. Pinta pala ito eh. Palaki pa man ang lagayan nyo. Tag-isa pa naman kayong timba. Sarap na rin. Balik ka ulit. Mas kabila pa yan ulit eh. Ayusin lang yung van. Ayusin nyo muna yung kwan yun eh. Ang napasok ito. Labas rin. Wala din. Malaki yung butas. Butas niya. Malaki ang butas. Walang butas. Malaki yung butas eh. Kahapon, ang nakuha nila dito ay kalating timba nito. Kaya nagtry ulit sila ngayon. Kaya marami daw natira. Ano yun? Magbalik pa siya? Kulambo kaya? Nandiyan naman yung suotan nila oh. Kakatakot. Talagang pang isang tao lang. Second attempt. Ang daming nakatakas. Hindi tayo mag-abang kagad. Ba, mag-abang na kaagad kaya? Mamaya na. Mamaya na. Tako ay ito. Naka, tuto, sige. Okay, panti ka. Yun na. Ayan na. Hilahin mo isa ko. Hilahin mo. Hindi naman. Ladang natin. Dito. Dito tayo. Halok Dito, mo tayo. bigay mo. Pasok mo na gusto yung ano. Dali. Yun. Ay, kala ko may laman. Sige. Sante. Ayun, may lalan nga. Kailan di pa siya ganun kalalaki. Lagay mo yung kun mo. Please, hit. Ayun, dalawa na. Oh, ito tayo. Isa pa. Wala nawang kayo. Makaon ba? Tingnan natin kung may nahuli sila.
Yun sana. Yun. Dalawa. Ayun na, tito. Dalawa. Hindi, may pang ulam kayo. Ito pa oh. Okay. Ito pa oh. Ayan, dami na oh. May pang-ulam na si Basang. Isang dalag. Puro Taiwan. Yung ulo na Dito. huli kanila. Dalag. Ayun. Ka-estimate. Ayun. Tatlo oh. Dahil pa lampas. Wow! Kalaki din Ayaw, yun. bulok tayo. Masingil ka, umawakan. Mas maraming huli nyo kapon mo. Dito daw. Pili na rin yun, no? Ulam nyo. Yung pandagdag nila, no? Sabawan nyo, sarap yan. Yung sabay pagilitan mo. Atras ka. Mapanlat na bata na. Tulikod mo, baka matili ka. Kuntiligaya, nantok na. Paano wala daw siya pang pagana? Walang vitamin C. Naiwan. Wala din. Doon sa, wala din sa bag niya. Wala siyang dala. Oh, bumalik. Ay, di mo na dinagagawa niya sa kanina. Na? Bumalik. Bumalik na naman. Galusot kasi. Hindi mo maano tayo. Ay, doon naman ngayon. Ay, doon daw tayo sa kabila. Balik siya? Isang balik pa daw siya. Nakamurmura yan. Dito. Kadami nyo pa naman. Ilang kayo magkain. Naku, kulang yan sa inyo eh. Lagyan nyo ng maraming sabaw. Para makabingay. Wala na si Papa mo, hindi na nakalabas. Taiwan. Kinain na ng dalag. Buka doon. Doon ka na magtira sa bahay eh. Kaya naura ka papa. Ginalaw ko. Doon na lang siya kay Juan. Dami. Madami? Dalag yun lang, te. Sige, makuha ka masingil ka baga. Wala tong singil lang, te. Ha? Wala tong singil dalag, te. Ay, Paglawa ka niya. Nene. Busok ko na, te. nabasa na sila. Baka didil. Basta katakit to. Oh, katinig. Wait lang. Ayun, sa likod mo, Basang. Ayun. Oh, yan pa oh. Kaya nga may singil yan. Ay, magbalik dun sa butas. Oh, ito pa oh. May singil. May singil. Hindi yung dalag. Isip ko. Na yun na naman. Nimpit-pit mo na ta? Sige, awakan mo lang. Sana lang ang tagat. Ay, kadulas. Ina po. Hindi na alam kung saan. Tayong gloves eh. Ito. Sarap labas. Oh, biglang dami ah. Balik mo ano. Meow! Pahinga mo na.
Dami rin oh. Oh, kanina tag-iisa kayo, ngayon tagdadalawa na kayo. Ang dami na. Palakihin nyo na dyan eh. Balikan nyo na lang ulit. Nila pagpatuyo ko to. Pakuha si tuyo ng duglote. Dalang. Turukan. Kita si Kuya dun. Meron. Kaway pa, sabi mo. Nagrigat na si Berok ti Masidan. Masok na sa damit ko. Masingil ka na dyan eh. Mami sa akin Kuya. Tayo, layo mo isa ko tayo. Ha? Hindi sa akin. Nahin ko sa ko. Nagdami pa. Bye. Oh. Ano yan? Meron pa sa damit niya. Ang tinikaw. Ay. Puta eh. Eh, nagbalik na. Ayun sa Oh, sa likod likod mo. mo. Ipitin mo sa likod mo. Kunin mo. Ako na lang, Ganit Kel. lang, ganit lang. Hindi ka marunong mag-ulian ay. Iyak ko dito. Pwede na yan. Dalawa naman na kayo eh. Pang adobo. Eh, pang-ulam na kayo mamayang hapon. Silipin mo ba gante? Hinahuli. Nga, nagadaw, nagdadakkel. Ha? Ayaw mo pabalay? Oo. Tara, let's go. Naki-isyosa lang tayo sa mga bubuha ng ano, Taiwan. Daw ba'y magsalubong sa kanyang kubra? Wala, kadami rin iyo. May ulam naman kayo. Sarap matulog.